Matapos ang 16 na araw na paghahanap, hawak na ng mga awtoridad ang founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa kanyang kampo, sumuko si Quiboloy matapos bigyan ng ultimatum ng mga pulis. Bukod sa pastor, 4 na iba pang miyembro ng KOJC ang inaresto. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel. Nasa custodial facility na ng Camp Crame ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy at 4 pa niyang kasama na akusado matapos sumuko sa mga awtoridad sa loob ng KOJC compound sa Davao City kahapon. Sa presscon kagabi, kinumpirma ng PNP na sumuko si Quiboloy matapos bigyan ng isang araw na ultimatum ng mga pulis. Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha. Ayon kay Colonel Fajardo, pasado 1:00 ng hapon kahapon nang makipagnegosasyon sila kay Quiboloy. Pagpatak ng 5:30 ng hapon, sumuko na ang pastor sa Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines o ISAF. Kasama niyang sumuko ang 4 pang wanted na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Semañez. Agad silang inilipad papuntang Maynila. Pasado 9:00 kagabi, dumating sina Quiboloy sa Camp Crame. Doon na sila hinainan ng warrant of arrest, saka isinailalim sa booking process, gaya ng pagkuha ng mugshot at fingerprint. Kung matatandaan niyo po, 3 kaso po ito, yung kay Pastor Quiboloy po, yung child abuse po, yung sexual abuse at yung pong qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abogado po. Paglilinaw naman ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torion, sumuko ang pastor dahil ayaw na raw nitong magpatuloy pa ang karahasan sa KOJC compound. Iginit din nitong naghintay lang ng resulta sa legal remedies ng kanyang mga abogado si Quiboloy, kaya hindi ito nahagilap ng ilang araw. Binanatan din ng isa pang abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio ang DILG kahapon. Tinawag niyang epal si DILG Secretary Benner Avalos sa pagkuha raw ng credit sa tinawag niyang non-existent arrest kay Quiboloy. Wala pang pahayag si Avalos at ang DILG sa sinabi ni Topacio. Sa Davao City naman, kinalas na kahapon ng PNP ang mga pulis at gamit na dineploy sa KOJC compound matapos makuha si Quiboloy. Yun naman ang pangako namin na pag nawala na si Pastor, eh wala na rin kami doon. Ang loob ng katedral naman na ilang araw inukupan ng PNP, napasok na rin ng mga miyembro ng KOJC kahapon. Dito, nag-alay sila ng dasal para sa leader nila na nasa kustodiya na ng mga pulis. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5. Mga kapatid, Luchi Cruz Valdesco, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.